Hi guys, so it's a wonderful afternoon. So I woke up. It's wonderful because I woke up. It's a blessing. Oh God. I woke up like this. I woke up like this. I woke up like this. Well, okay, let's close the gate. I woke up like this. Hi Ming. What's your name? What's your name? Starla? Right? Starla. Starla. So ito, si Starla. Ito yung ang ampon ng aming kapitbahay. Mabait po yan. Nanguhuli po yan ng daga. Diba? Bait ka, diba? Dami ka nang nahuli. Oh my God. You're so cute. Yeah, at least you have improved your fur and your attitude. Diba? Napakaswerte mo. Naampon ka ni ni nanay. Tsaka ang sosyal mo pa. Cat food lang yung kinakain nito, artista. Ayaw niya ng mga tira-tira. Sosyal po ni Starla. Tingnan mo. Starla, tingin ka sa camera, Starla. Hi. Kita mo yung sarili. Ayan. Si Starla, o pwede rin siya tawagin Tala. Ang cute-cute naman ang pusang yan. Actually, siya lang din yung alaga ko dito na nilalambing-lambing na pusa. Kasi malambing po talaga siya. Ay, parang dyan ka na lang matutulog. Ayun, may tao. Close up nga. Close up. Isus. Ang cute. Ilang minutes na ba? 2 minutes. Ako. So, yan po si Starla. Ang pusa dito sa amin. Ang ampon. Yan, mabait na po yan. Aray ko, sakit ng singaw ko. Sakit ng singaw ko. Sige, I will leave. Iwanan na to ka dyan. Bye. Bye, Starla. Ay, naku. I'll be getting into the house because, sakit ng singaw ko. I woke up like this. I woke up. Nakakita na ba kayo ng pink na CR? Ayan. Kulay pink. Wala pong COVID. Ay, maupo tayo sa sala, sa sofa. Okay. It's my rest day. So, what do I need to do? Maglaba, mamalansya, charot. Magluto, kumain, gano'n. Okay. So, that's all. Fini-feature ko lang si Starla, ang aming
pusang gala na naging ampon. At siya ay kumakain lang ng cat food. Medyo maarte sa pagkain, pero marami naman siya nahuling daga. Kaya okay lang. Inampon siya ni nanay, ang aming kapitbahay. So, yes. Goodbye! Thank you.